since madaming kumita ng milyon, Siyempre, may magsishare. may mag-share ng kanyang success sa ating lahat. Excited na ba kayo? Sabi ni isa, sino kaya yan? Oo nga, sino kaya yan? Hindi ko kayo maramdaman. Excited na ba kayo? Yeah! Okay, para makilala nila yan, Sir Lloyd, roll VTR! Rising up, took my chances, went the distance, Nag-suspense music na. Saka will turn to God. So many times, the change of passion for glory. Don't disagree. Keep them alive. And he's watching us all in the And number one, sir, by October, Duel Elite Circle, Top LA Top 21. EVE Wonder, Let's all welcome Miss Magic Regalia! Once again, Bilyong Palakpakan! to our newest sports car achiever, Margie Regalia. Good morning, Kamalabay! Nanginginig ako. Ayan. Grabe. Nanginginig yung mic. Ayan. Isa pa. Good morning, Kamalabay!
blessings yung binigay niyo sa akin, sa buong grupo ko, and of course, thank you so much, Tao Elevate. Thank you, Upline RTD. Thank you sa lahat ng Board of Director. Ayan. Okay. So may slides ako. Okay. Grabe. Na-excite ba kayo? Ayan. So bago tayo pupunta dyan. Ayan. So meron muna akong slides. Okay. Hindi ko alam kung anong sasabihin ko. Ayan. So, yan po ako nung nag-start. My name is Marjorie Galia and dati po akong OFW. May mga OFW ba dyan? Ayan. Grabe. Sobrang iniba mo yung buhay ko na hindi. Yung pangarap ko, malaking pangarap ko sa buhay. Bakit ako nag-abroad? Pero hindi ko nakuha yon. Ayan, so yan po ako, 2 years and 6 months po ako sa ibang bansa. Yan po yung alaga ko. Ayan, next. Okay, so bago pala ako na-involve, may direct sponsor, walang iba po. Upline Genevieve, palakpakan naman natin. Ayan. So siya yung ginamit ng creator na makilala ko yung opportunity, yung Tao Elevate. Sa Facebook ko lang nakilala. Hindi ko talaga kilala in person. Palakpakan nyo naman yan. Ayan. So yan ako nung nag-start. Next. Ayan. So yun po yung grupo ko. Elite Billionaires Family! Ayan. So yan po yung mga leaders ko, yung mga anak ko. Okay, next. Ayan, so yan po yung mga mentor ko, Upline Nolan, Upline Genevieve, Upline Sunny, Upline Doc Art, thank you. And of course, Upline RTD, of course, sa lahat ng BODs, thank you so much. Okay, next. Ayan, so yan naman po yung mga achievements ng team. Next. Okay, yan. Next muna lang. Okay, sige pa. Ayan. So yan po yung mga company events. Next. Ayan. So tatlo po kami magkakapatid dito. Si Randy at saka si Lizelle. Yan. Ito naman yung mga travels, mga local travels ko. Ayan. So Puerto Galera. Next po. Ayan. So next mo lang. Since nakikita naman nila yung mga travels. So puro ako travels. Okay, next. Ayan. So yan naman yung Baguio. Okay, ayan. So dati ako lang yung nagka-travel. Ngayon, kasama ko na po yung mga leaders ko. May mga kasama na ako mga leaders. Ibig sabihin, hindi lang ako yung kumikita dito, kundi pati na din po yung mga leaders ko. Okay, next. Ayan, so yan po yung Boracay. Okay, next. Ayan, sige lang, next mo lang. Ayan. Ang sexy ko dyan. Kasalanan tong gumawa ng slides. Ayan, so yan po yung last travel namin ng Boracay. Grabe, 17 kami dyan. Kasama ko sa Boracay. Mga top leaders ko. Okay, next. Ayan, so ito naman yung mga travel ko sa ibang bansa. Ayan po, yung South Korea. Kasama ko kayo dyan si Upline Arnil. Ayan, next. Ayan, so yung Malaysia. Next. Ayan, actually yung Malaysia, pang-apat na beses ko. Pang-apat na beses ko na napunta. Next. Ayan, so ganun din po yung Singapore. Ayan, pang-apat na beses at this coming November, pang-5 beses ko napunta na Singapore and Malaysia. And this time, may kasama na akong mga leaders ulit. Ayan, okay, next. Ayan, so yan naman yung Japan. Nakita nyo kanina sa videos? Grabe, lahat ng sulok ng Japan maganda, walang pangit. And doon mo masasabi sa sarili mo, worth it lahat ng paghihirap mo. Okay? Ayan. Next. Okay, so ito naman yung mga pinupuntahan ng mga grupo. Lagi, ayan, lagi kami iyan sa mga Vikings, saan ba to? Sa BGC. Kasama yung mga top leaders and buong full-timers ng EBE family. Okay, next. Ayan, sige lang. Next mo lang.
Ayan. So, na-experience na din po mag-yacht party kasama yung grupo. Ayan. Next. Okay, so ito na. Ayan. So, na-experience ko na din po dito. Nagkaroon na din po ako ng first car. And of course, bago ako nakarating sa ganong sitwasyon, sa ganitong mga achievements, maraming challenge. Marami ba kayong challenge? Marami bang problema? Pero lahat yan, kung ano ba yung reason mo, bakit mo to gagawin, bakit mo to siya ginagawa, yun yung lagi ko sinasabi. Alamin mo yung reason mo. Para kanino at para saan. And I'm sobrang proud ako, and this is my ultimate dream, na one day, mag-share ako sa buong tao elevate ng success story ko na nasa harapan ko yung papa ko. Nandyan po siya ngayon. Ayan. Yung reason ko bakit ako nag-abroad na hindi ko nakuha. Ang dahil sa tao elevate, lahat, ang dami kong pinagdaanan, ang daming challenge. Ilang beses akong nag-build ng grupo na nalagas. Pero dahil may reason ako bakit ko po siya gagawin. And actually, hindi po alam ng papa namin to. Hindi niya gusto yung sasakyan kasi gusto niya yung tracking. Sabi niya sa akin, anong gagawin mo dyan? Di man natin mapagpirahan yan. Ayan. Kaya sabi ko, kahit sobrang hassle na mag-anniversary, ang goal ko kasi every birthday niya, kasi pag hindi kami uuwi, magtatampo siya sa amin. Kaya sabi ko, kahit sobrang hassle na mag-anniversary, actually hindi ako mapakali na nakaupo lang dyan na hindi nag-aayos ng event. Ayan, umuwi kaming tatlo sa amin, and actually kaninang umaga lang kami bumalik, and kasama namin yung papa ko at saka yung kuya namin na nandiyan. Ayan, hindi ko nila alam bakit bigla namin silang binook pabalik dito sa amin, kasi ito po yung pinakapangarap ko na one day mag-share ako at nasa harap ko yung papa ko. Ayan. Ayan, sabi ng papa ko, tama na daw. Ayan. And of course, marami akong natupad na pangarap talaga this year. Yung Japan, pangarap ko yun. Yung mas dami yata, actually matagal ko na talagang in-attract yan. And ngayon nangyari na. And itong goal ko din na nasa harapan ko yung papa namin, nangyari na din. Kaya ikaw na nakaupo dyan, na nagkikinig ng kwento ko, ako dating OFW, graduate high school, sobrang hirap ng buhay, walang alam sa negosyo na kaya ko. Ibig sabihin, ikaw na nandyan ngayon, maniwala ka sa sarili mo, i-push mo yung sarili mo kasi walang ibang magpupush sa'yo, kundi ikaw. Kaya ang masasabi ko lang palagi,